Ah, hello. Okay. Ah, Magandang araw po sa inyo lahat. My name is Emalis Tutu. You're watching to my YouTube channel. First time ko lang mag-vlog at gusto ko lang i-share sa inyo yung pinili ko na Fantech Maxcore MK852 mechanical keyboard. So, itong keyboard na to, nabili ko sa ECPC worth 1,450 pesos. So, isa sa mga low budget meal na mechanical keyboard. So, it has a Otemo blue switches. As you can see, white yung keyboard niya, kulay puti. So, bubuksan pa natin. So, yung mga gusto magpa-shoutout, pa-shoutout na. So, ayun. So, okay naman yung packaging niya. I got what I paid for. Ito, titignan po natin. So, package includes. So, meron siyang dito yung manual. Meron pang kasamang sticker. Hindi ko makuha. Yun, sticker. Ayan. Sticker. Then, buksan na po natin. Here it is. The Fantech Maxcore MK852 RGB mechanical keyboard. For only 1,450 pesos. You got Otemo blue switches. So, ang kagandahan dito, hindi siya basta na, excuse me, sorry sa stove. Okay, tuloy tayo. So, itong keyboard na to, okay naman, hindi nga lang siya braided cable, so regular siya na rubberized plastic. Ano ba tawag doon? Nakalimutan ko. Tapos, yung paa niya, sa paa, okay siya. Medyo magaspang yung part dito. So, the best to sa mga kahoy or sa mga naka-mousepad. So, rubberized yung foot niya. Then, meron pa siyang ganito. Kung gusto niyo na mas mataas yung angle ng keyboard niya, depende sa comfortability niyo. So, ayan. Kulay puti. Then, meron siyang media keys para sa volume, M1, M2, supported siya ng macro keys. So, gaya na sinabi ko kanina, ano siya, RGB. So, yun. Yun nga lang kulay puti. Pero, okay naman yung sound test niya. Medyo weird lang na part dito sa enter key, at sa dito sa space bar. Pero ewan ko lang. So, check na lang natin pagka isalta ko na sa PC. Okay. So, ito na po yung part 2 ng ating review sa Fantech Maxcore MK582 mechanical keyboard Otemo blue switches. So, as you can see, it's white. So, hindi pa po siya naka-plug in. Kaya po ako bumili ng keyboard kasi itong luma ko, mukha siyang okay pero nagdo-double click yung ibang keys dyan. So, yun nga pala guys, yan yung Westdar mechanical keyboard na bili ko sa CDR King. So, tumagal siya ng more than 1 year sa akin. So, pinapamigay ko na nga to eh. So, ayun. Punta tayo dito sa Maxcore. Okay, so let's plug it in on my computer. So, here's the USB. And and that's it. Yeah. Okay. So, ano lang pala siya guys, para siyang hindi siya yung talagang
RGB na RGB, pero maganda yung effects niya. So banda dito, para siyang red, orange. Dito sa part na to blue, tapos magiging green, yellow, hanggang dito red ulit, tapos yun dito may purple. So kung nagtataka kayo nasaan yung ilaw ng numpad, numlock, scroll lock, tsaka caps lock, so ayan po siya. So pag pinindot ko yung numlock, yan, mamamatay siya. So pagka milaw siya, numlock, yan. Aside dyan, ano pa siya, media key. So pwede siyang macro keys yan. Nandito na mismo, yan tatlo. So pag pinindot ko yung caps lock, scroll lock, ilaw. Tapos ito yung pwede siyang mag-serve as a volume sa PC. Pwede rin siya mag-serve as a changing effects ng lighting effects na itong max core natin. So testing natin. So 1 and yung standard default mode, ilaw. So pag pindot natin siya, tawag dito, snakes, something like that. Okay, so next, ano siya, pipindutin, yan, tapos next, ayun yung slide, yung snakes, iba pa yung yung kanina. So next, cute niya. So pindot ulit. Okay, and next. Nice. Pwedeng pabilisin. Yan, pwedeng pabagalin. Or ano pala 'yon? Yung niya, ilaw. Kung gusto mo masyado malakas, kung gusto mo walang ilaw, switch mo lang sa left, ikot mo lang pa kaliwa. Pagka gusto mo ilaw, pa kanan. Ayan. So next, effects. Ayan. Then next. Okay. Cool. Oh, sound wave. I like it. Next. So yun. Daming niyang modes. Then downloadable yung software niya according dito sa manual. So check natin. Okay, so download manual software from official store, fantechworld.com. So sound test. Fantech. Okay siya. Yan nga, yung kanina doon sa part 1 na sinabi ko, weird yung sound ng enter key tsaka ng backspace. So wait lang muna, nawalan tayo ng internet okay, wait lang, fix ko lang. So yun, ang cute niya. So pagka macro editor, customize, you can choose up to customize profile sa macro hanggang 3. So yung sabihin natin yung 1 pang Dota 2 mo, yung 2 pang LOL, yung 3 pang CSGO or PUBG. So yun siya. Then wala lang yung internet. So yun guys,
nawalan tayo internet. Di bali, download ko na lang later yung software niya. Then, balitaan ko kayo kung tatagal ba to sa akin o hindi. So, yun. So, once again, MaxCore MK852 made by Fantech. So, si Fantech, the best siya gumawa ng keyboards, mouse, at tsaka iba pang mga PC computer accessories na presyong pangmasa. So, yun. Thanks for watching. Have a great day.